Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is mag-unboxing naman tayo no, ng ating mga bagong product. I received this product from Shopee and then mag-unboxing tayo ng contact lens ngayon, different color. And then I will try this today. Try lang sa today. Try natin ngayon kung worth it ba sa budget yung contact lens na aking nabili. Okay? So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na and click the notification bell para update kayo sa ating mga bagong video. So, ayan na guys. Ika-cut na natin yung ating packaging. So, I will use a knife to cut the packaging. Ayan. Try. Ito natin. Ang laman niya guys is, actually dalawa yung in-order ko. Then, meron siyang free na dalawang case ng contact lens and also it has also ito na po yung contact lens guys, ayan. So from iShare, ayan, I use the shades. So from iShare siya guys, and in the color of full white siya na color, and then expiry date is 2025. So magagamit natin siya ng bonggang-bongga. I-open natin na siya guys, ayan. Naka-seal siya. At saka ito na po yung ating first contact lens na ating ating gagamitin. Ayan na po siya guys. Full white yan. Full white. Then, yung isa guys, ito yung color yellow. Ayan. Ito try natin mamaya guys. Mag-start na tayong i-try yung ating contact lens. So, ita-try natin yung contact lens na guys, yung color yellow. Ayan, yung packaging. Ito yung packaging niya guys. Dahan-dahan natin ilalak guys kasi may tubig siya sa loob. Lagyan mo natin na ito ng solution. Para ready na siya guys. So, yung ating mata guys, lagyan din natin. Siya guys, pilit siya sa babaw guys. So, ayun na po siya guys. Oh my god, para akong isang aso. So, ang next nating i-open guys is yung white. Ayan. So, lagyan muna natin ng lotion. Ayan guys, color white. Oh my god, di na ako kakita guys. Para na akong maligno dito. Ganito pala no, pag... Oh my god, hindi na ako makakita. Oh my god guys, grabe. Pero actually guys, mas magaan siya sa mata, para siyang wala lang, pero hindi ka talaga makakita. Pero dito guys is masyadong maliit yung yellow, kaya makakita ka sa gilid. So dapat guys, aura-aura lang ka talaga niyan guys. Ayan, hindi siya makikita guys. So ayun guys, thank you so much for watching this video. So thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe to YouTube channel. Click the notification bell. Mura siya guguan. Hindi ka na bitang mahug ka ng gibot. Magana ba? Ano?
At saka abangan nyo guys yung mga aking mga makeup tutorial and then mga basta makeup tutorial soon. Bye!